Hi guys! Nandito kami ngayon sa Saudi Arabia sa pinakamalaking mall. Kumpleto ang lahat. Nandito lahat ang gamit sa kitchen at saka mga damit ng pambata, merong pangrilo, tapos lahat ng appliances nandito rin. Kaya nga titingnan namin kung kakasya ang budget namin. Teka, punta muna tayo dito sa tindahan ng ito malaki-laking mall. Ayan. Dito tayo sa pantalon. Nandito kami sa Mall of Hail, Saudi Arabia. Walang away dito. Lahat dito bati-bati. Hindi uso away dito. Ay ano nang tetig namang mama ito? Hindi mo pa ako nakita. Uy, ano Oli Cooper oh. Ayan oh, maganda pa. Wala bang ano? Walang H&M? Ang sexy ko naman kung kasya yan sa akin. Denim oh. Oo. Pangit naman yung forma. Tignan mo nga yung parang maganda yun. Oo. Yan. Pangit. Doon tayo sa bandaron muna. Wala pa naman dito. Ay, may mga nagbubukas oh. Galit may mga nagbubukas pang pwesto. Ikot-ikot muna tayo baka. Punta muna tayo sa mga bagong bukas. Para ano? Marami-rami tayong pagpilian. Ang dala ko kasing budget is ano lang, mga 1,000 riyal. Hindi ko nga alam kung kakasya. Wow, violet! Hindi na uso kasi ang dusty. Hindi siguro. Oh, ito blouse oh. Mia Mia. Mia Mia mama. Wala, may kumot. Kasi hindi nila i-separate yung ano, yung blouse sa blouse. Diba? Ito oh, ano ba to? Luma naman to. Doon sa unahan. Saan banda? Ay, sa unahan meron oh. Ikutin muna natin yung sa unahan kasi oh, yan may alahas pa rito, ginto iyan oh, napakamura lang. Naku, saan yan? Saan naman niya binili yan? Ay, parang yan yun ng 1 linggo pa. Mahal yan. Ang pangit. Bukas na lang din. Babalik na lang kami. Uy, si Kabayan, ang dami nang nabili oh. Oo, yan ang unang-una namin nagatang sa Oo. Saan ba siya bili? Sa una natin. At marami? Wala na, nakuha na. Oh, magkano? Pangit naman. Ano yung sigaw na kanina ng kapatid? Nine. Ano ako Ayan o, DKNY oh. Sally, DKNY. Ano nangyari dito? Saan na napunta yun? Doon merong maganda o Rina. Ang ganda yung kulay black. Bagong-bago pa, di ba no? Oh, ito may Chanel. Chanel 2. Chanel 1, Chanel 2, ayan o. Doon muna tayo, ang dami pa naman pagpupuntahan eh. Hindi kami naggaganyan, Diyos ko naman. Ano sa amin mga bado?
ganda no. Kami, pang H&M lang ang need namin. At saka, Sarah. What's up, Pierce? Watch? What's your mom? Lesh mom no? Hello. Hello. Lesh mom no? Hello. Mapinti ha? Oh, When hada, inti ka lang sa When? When? Baba, when nasa mapisa ako eh? Tama din. What's your dower? Mahal ang hayop. Hada ka din. Hada migas. By then what? كثير والله صعب بس ما اقدر انزل هذا مشكلة. Kali hina. رمضان داخل سيارة. Kali hina. ما اقدر والله. يلا يا مدير يلا شيل بطانية. هروها. O kasi nag-iipon-ipon kayo, ayan. وين نفر برد. Pinagbawal na tuloy. Ano ba to? وين نفر. يلا موبايل كله شيء. La, nabisa, mabihan. Kuno mapi, kuno siya mapi. دور والله كثير موجود. La, nabisa, mabihan. ساعة. Ayan po ba meron? كله موجود والله. Nandito ng lahat. Ayoko niyaan. هذا. Doon tayo, ayaw niya mailabas yung ano, yung relo eh. شوف ريال. كله ساعة. Karbanas lang. أربعة فلوس كل شيء فلوس. Eh, masyada siyang time tijidit. La, kadim, awal. ماكينة. La, mabi. Ano mapi, ano? يلا يا ولد جيب فلوس يلا خلصنا. Halika na. Yala, masulama, mapisa. Halika. Pero pataniya, mungkin napto. Ayan na po, papunta naman kami sa susunod na pwesto. Bakit kasi kukunti ngayon ang nagtitinda? Binaladiya. Binaladiya. Nag-umpok-umpok kasi sila. Ayan. Nagalit. Nambaladiya. Binaldoser. Ayan. Ang mga pwesto sarado. Yung mga furniture nagsara. Nabaladiya. Wala tuloy kaming mabili. Sa napakalaking mall. Napakalaking mall. Walang Pinasara. Yan. Brother, bas hada siyanta? Ayun, may ano oh. Ayun, LB oh. LB ha. Naku, paano mamaya magtitinda yung ano, yung nagtitinda ng bag na magaganda? Ay, kanina nakatrack. Umalis na 10 lang. Talaga? Puro bago. Dati Talaga? Hindi, mga luma yon. Mamaya pang hapon yung mga bago nila. Ay, ang ganda ng mga damit oh. Mga bago pa rito. May damit rin ah. Ay, ayun ako. Mga bago pa yung ano oh. Yung lalagyan ng shahid gawa. No? Kaya lang baka mahal din. Gandang pan-display yun oh. Hindi yun oh. Ayan. Hoy, pa ano yun? Ay, sorry, akala ko kasi simento matigas eh. utang na. Sinabi mo mag-pre. O panda, ang ganda oh. Iconic pa oh. Ha? Shahid gawa. Palda pala. Shahid gawa. Pero maganda siya. Ay, Tulong ko na lang sa'yo. ayoko. Mini mo, mini. Eh, magkano naman yan? Mahal yan. Tanong mo. Kung 1 real, pwede na. Magkano? Eh, pagka mahal, wag na. Magkano daw? Magkano?
Bakit hindi ka na kumibo? Hindi mo kaya? Cannot afford. Cannot afford. Effort naman. Magkano nga? Tingnan mo kahit na bawal magtinda, matigas pa rin ulo nila. Wala na talaga, no? Oy, no. Puro truck na lang, oh. Wala na kaming mabili. Uy na. Puro truck na lang. Minsan ako mag-ukay-ukay sa umaga, wala pang tao, wala pang tinda. Ano ba yan? Nakalatag dito, dumating kami ni Dani. Kaya nga, Sabi ni Dani, umuwi na tayo. Tapos nakita namin naglalatag na yan, yung sa unahan na yan. Ay, tingnan natin yan, naglalatag na siya. Baladiya yan, nabaladiya yan, no? Nabaladiya daw, diba? Eh paano nga? No, hindi sila sumusunod sa distance. Social distance. Nung Friday, grabe, nagkakagulo dito, oh. Hindi nga daw makadaan dito daw ang mga tao. Oo. Malay mo naman may babili ka pa rito. Huwag ka namang maghinagpis. Babalik tayo doon. Oh, ayun yung ganda. Oh, yun yung stock cider na blue. Ano yan? Ano tatak niyan? Tatakbuhin? Beauty step. Ay, hindi. Pero maganda. Pero maganda siya. Para siyang ano, leather. Kunin mo na yan. Bumili ka na lang ng sintas. O, di ba? Saktong-sakto. Sakto? Ay, ang ganda. Pag nasa ano na, suot na. Tsaka hindi siya madulas rin ah. O, ayan na po. Nakabili na po siya. Walang bantay. Kami na po ang bahalang magpresyo. Nasaan yung bantay? Nahuli na ng polis. Pag 5, pwede. Pag Pag- sa 5, Pag tres na, bakit di limahin mo agad? Sabihin mo tres na lang. Ano ka ba? Sabihin mo may pintura. Natatanggal. O ito, oh, body. yan, mama! Nakita! Asan yung bantay? Dito baka dinampot na ng baladiya. Ayun ang pala. Asan? Ah, Diyos ko, namamasyal pa si mama. Hey, bro! Bra, ayoko niyan. Grabe siya, oh. Ay, maganda to, oh. Siya nga. Ay, kung di siya lumapit, wala. Nga. Ano ba to? Paano ba suot nito? Ano ba to? Paano sinusuot to? Shirt ka tayo, sis! Hindi, blouse. Nakapag-endre. Gan? Ganyan na, baby. Ano, salawal? Dito, ganito. Ah. Huh? Ayoko niyan. Ang hirap intindihin yan. Akala ko kung ano to. Rina. Ganito daw, sis. Press na lang ka mo. Press na lang. Iwanan mo, tas balikan mo. Para mamaya wala na yan. Wala pa naman nagtitinda. Press siya ibibigay yan dahil bawal nga eh. Dahil pag nagtagal pa siya, wala nang bibili. Ayan po oh. Sa umaga. Yan ang good morning Saudiya. Ha? Hindi pwede kasi yung camera ko nanginginig. Kaya ganyan lang. Wala po kaming mabili ngayong araw na to kasi sarado yung iba. Swerte ko naman magharap. O kaya nga, napakaswerte ko namang gumising ng umaga. Diyan mo muna to po tayo, Para ako nun wala nang harap. guys. Nakita ko lang si Duda. Pag ganun naglalakad. Parang may harap siguro. Nakapag inala. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!